teman-teman. All right, so I couldn't get a hold of the manager, but I got a hold of the UPT, one of the UPT representatives, Yes. and I got her number. Okay.
Sarap. Gawa ni Angel. Hmm. Pinagsasaksak ito. Nagawa pa ng biktima na tumakbo pabalik sa kanilang bahay, kaya naman naiwan ang bakas ng dugo sa pintuan at kama. Mabilis namang tumakas ang suspect at patuloy na pinagahanap pa rin ng mga pulis. Alas 6:42 na po ang ating tamang oras ngayon. Ganda umaga po kay Sir Herman Pangulan at maging kay Jason Pangulan. At ganda umaga rin kay Daddy Galolin. Daddy, kumusta ka na? At kay Rene, yan ha. At kay Aya Samson Go. Itong ating paalala sa lahat ha. Ang importante po, lagi tayong kondisyon, exercise at hindi dapat ha, kinakalitaan ang hindi pagpalya o ikay mag-malfunction. Sabihan ka ng ganire, so lalaki, kumusta ka naman? Failure ka na naman, bigo ka na naman ba? Ito ang para sa'yo. Balik kay DG ang dagdag na complaint affidavit sa DOJ kahapon ay iniurong na po ang preliminary investigation sa Nobyembre 18 dahil dito ay pinagpaliban din muna ng kampo ni OM ang paghain ng kanyang counter affidavit. Dahil babasahan daw po muna nila ang mga babasahin daw po nila muna ang mga bagong dokumento at aligasyon na ibinigay ng PNP. Samantala, oras naman po 6:38. Ang oras na iyan, nahatid sa ating lahat ng Speed Detergent. Mas pinabisa ang formulation, mas mabango, mas malinis, at mas budget-friendly ang laundry experience natin. Kaya pagdating sa labada, Speed Detergent ang maaasahan. Balita naman po sa mga lalawigan, magsasagawa ng voters education ang COMELEC sa mga botante para sa kauna-unahang parliamentary elections sa Bangsamoro Region. Ayon sa COMELEC, nasa 54% lang ng mga botante sa farm ang may alam patungkol sa mangyayaring parliament election. Simula sa Disyembre, magsasagawa ng roadshow ang full body para sa voter education sa farm. Sa huling bilang, 13 na ang naghain ng COC para sa Parliament District Representative. Ito ang kanilang bersyon ng mga congressman na gagawa ng mga batas para sa Bangsamoro Region. 80 dapat ang posisyong kailangang punan sa Parliament. Pero dahil 7 distrito lamang ang nasa sulu na hindi na kabilang sa farm, 73 na lamang ang pagpuputuhan. Dalawang suspect sa pagsunod naman sa Amerikanong vlogger na si Elliot Isman ang natukoy ng Philippine National Police. Bawang mga nakatira daw sa Zamboanga Peninsula ang sinasabing mga suspect. Hindi muna po dinitalya ng PNP ang partisipasyon ng mga nasabing suspect habang patuloy pong gumugulong ang investigasyon. Bukod pa ito sa 3 una pong inaresto at 3 iba pa na hinahanap ng mga pulis. Patuloy pa rin pong hinahanap si Isman ngayon na dinukot sa Cebuco, Zamboanga del Norte noong pong Oktubre 17. Nagkakasakit naman ang mga residente ng Barangay Landayan sa San Pedro, Laguna. Hanggang ngayon kasi, nandoon pa rin ang baha na dala ng Pag Christine at ng Leon. Sa tagal ng baha, nagkulay itim na ang tubig at amoy masangsang dahil sa pinaghalong basura at dumi. Mahahanggang sa loob ng bahay ng mga residente. Sa kabila naman yan, wala pa rin daw planong mga nakatira doon na lumikas. Pero maraming bata at matanda ang nilalagnat sa ngayon. Sanayan lamang daw yan sa sitwasyon. Ginagawa naman daw ng San Pedro LGU ang lahat para matulungan ang mga residente. Kapag yung mga araw na, binabaha pa rin po sila. Natubog po naman sa bakal na pako ng isang 12 anyos na batang lalaki sa lungsod ng Cebu. Ay sa tiyuhin po ng biktima, naglalaro ang bata nang tumirapon ang kanyang sapatos sa bubong ng kanyang bahay. Umakyat po ito para kunin po yung kanyang sapatos pero nawalan po siya ng balanse at nahulog sa bakal na kung saan po naman matulis ang mga dulo nito. Tumuhog ang kaliwa niyang braso. Pinutol po ng mga rescuers ang bakod gamit ang hydraulic cutter at matapos niya ay isinakay siya sa stretcher habang nakatuhog pa rin po yung bakal. Natanggal na po yung bakal at inoobserbahan ngayon sa